naging kabit ako sa isang game app nang hindi ko alam. Naging kabit ka sa isang game app nang hindi mo alam. Tama ba kami ng pagkakaroon? Bago to ah. Yes po. So may player dun sa game app na yon. Yes po. So, ganito po kasi yung nangyari nun. So, Okay. November of 2024, nag-scroll po ako sa Black App. Then may ads dito sa game app na to. So, napadownload ako. Ginagawa ko po siyang pastime. I thought game app lang talaga siya. Kailan ko lang nalaman na dating app din pala siya. Then March of 2025, last year, may nag-recruit sa akin na sumali sa group. So, ang purpose po ng group na yun is para magkaroon ka ng madaming friends, ganun, may kasama ka sa mga games. So, sumali po ako para mas madami po ako makilala. That time po may partner po ako. May give-in partner ako. Tapos, that time po, may na-recruit ako sa isang game, isang lalaki. So, nung una, akala ko po poser kasi pagpasa na yung application form, nakita ko yung address niya is from Canada. Tapos, may itsura din po kasi yung guy. Nung una, wala naman po talaga akong gusto sa kanya kasi may partner nga po ako. Aray ko. Laro lang po talaga. Tapos, parang kakaasar po sa amin, parang nagkagusto ako sa kanya. Pero may partner po ako. So, crush lang po, simpleng crush. Noong time na yun, ang alam ko lang po sa kanya is yung first name niya. Yung Anong ganun. first name niya? Just po. Okay. Opo. Tapos, nagulat po ako kasi nag-usap po kami, nagtuloy-tuloy po yung usap namin. Hanggang sa mas lumalim po yung feelings ko kahit malayo siya, ganyan. Kasi despite na magkaiba po kami ng time, yung time niya, nag-a-adjust po talaga siya sa time na meron ako. So, yun, nagkagusto ako sa kanya, ganyan. Siya din po pala ganun. Then, nagulat po ako na bandang September, first week ng September, bigla pong may nag-chat sa akin sa Messenger. Sabi sa akin, ako daw po ba yung girl ni Jazz? Sabi ko, sino pong ganyan? Kasi kinabahan na po ako, nag-doubt na po ako na nasabi ko, hala baka girlfriend to. Tapos, inesto ko po yung girl. May nakita ako dong bata, mga siguro around 6 years old. Kamukhang kamukha ni Jazz. Sabi ko, hala, kinabahan na po ako. Sabi ko, shucks, baka mamaya i-post ako ng girl. Eh, wala naman akong alam. Hindi ko naman alam na may asawa at anak siya. So, nag-deny po ako dun sa girl. Tapos, hindi ko po alam na kinuha po pala nung asawa niya yung account niya dun sa game app. Tapos, tinry akong i-chat dun. Hindi ko naman po alam na yung asawa niya na po yung kausap ko. So, nag-reply po ako, ini-screenshot. Tapos, sinend po sa akin sa Messenger. Tapos, minura-mura po ako, ganyan. Okay lang naman po. In-accept ko naman po yung mura niya kasi nga, alam ko naman po, hindi naman po siya aware na na wala po kong alam. Nag-sorry na lang po ako. Sabi ko, huwag na po silang mag-away, ganyan. Ako na lang po sisihin sa lahat para lang hindi masira yung family nila. Isisin niyo na lang po sa akin lahat. Kasi parang nonsense na po na mag-explain ako kasi parang sarado na po yung ears ng girl para pakinggan yung explanation ko na wala akong alam, kahit sino dito sa amin, wala namang alam na may asawa at anak siya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.